si Ali Harun Limgas Guru, falyatafaddal ziyadatahu mashkura. This video is owned by Jelani TV on YouTube and Riyadh Brew on Facebook. Ate, kata sabihin na mga... Bismillahirrahmanirrahim. Kata, sweet. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wana panudatan mo kapuni si ko mabubuloy abandinatan mo na nainod ko paman na mengitali ko mamu. So pangalagan na nanay watataos ni sududi kapananamukan. So inshallah na magambo ini na mabuba ay importante na magwatan so hadap agyan ko to akya pakataling matano saya agyon to so adin ageswatan mo apya sa taga akatao ilmu si Islam. Una panudatan no kapunion na punitan no si Allah subhanahu wa ta'ala nilaan tanong niyan, pakambarakatan niya sa mga ilmu tanong, mga tamok tanong, mga ibet tanong, na gusto mga swatano, na gusto mga galibag tanong. Pangitanom si ko Allah, aging kaya kapkitimutanong saya na hidumawi katimutanong si ko sugo Allah subhanahu wa ta'ala. Amin niyo, Allahumma amin. Punta gusto mga kababayan tanong, pamilya tanong na gusto mga loks tanong. Pagni tanong si ko Allah, di tanong makamblablag sa ganyan kaya darpa na maparulitan o suri na Allah. Maluntan o pamimikiran naman. Kagaygay na kadilan tanong sa mga pagtanong. Aubay tanong, di tanong di mi kumusa, di tanong di mi bitirain. Ugay, no pa mga bangan pagiliman to, na mada sa pangilayan ka. Uwan, na ukuray ni ang mapia, amyak at talimuman tanong saya, na mapipia ginawa tanong, na ukilay tanong, so ginawa tanong, ako supit tanong. Pumangni ako sa ila, nagpanabi ako si kung mga kakatanong, wala po naging kaya mga kakatanong mga ulama, ang uyang ko to ang mga ginawayatan, mga kakagan, ang mga ulama, naging si Sheikh Muhammad Salih Amirin, ang usulog siyan, ang usulog pagarin yan, ang uyang kaya mga ulama tanong makapupun sa Jamiat Imam. Kapag kapigir yung inumyo na siya kaya na ayaari sa tao. Naya pedahik makanon na upang makaad na kabalsar saya aribat na anian maparati ulit. Katalo na pinabiyang musimo mga katanong ang mga dito upang makaad ang mabtiruta saya adi mapiyaw din ang aribatan na sabong puto o kababaloy ta may tupiniidan. Kamuda ang panatigyan. So, alhamdulillah, ayan mo ito mapunto ko din na mapumagusaitan saya na yung po ito tuna Ramadan. Tuna imutuan na Ramadan. Sabab sa tanong mga Muslim, ipusi ko kay ito tanong na taman din iman to na kanagtano din, nagupsigagat tano din, aging kaya budang Ramadan. Na ito pagayap, kapamikir ka, ito na mga ligay kaya Ramadan. Inunik niya ngaranyan na Ramadan. Baad na sagupian ang tawaka, giyan din. Nabuto na yung mga kalbihan
agir kay agulan Ramadan ino di mapamagusay. Asumasuda kalbihan niya na siya na di mapamagusay. Agya da balin yan. Ugay, nasabab sa agyan kuto adin kalbihan niyan malas wagama na agyan kuto di mapanutul sa mga kalbihan niya. Paganeron, mga ulit Allah, mga pipiyataw sa ranaw, na yan kuto word Ramadan na madagkan so bitirahon. Ugay ito nasita nung kukusi ko adun connection niya sa kaya bulan Ramadan na ayam yami ng mga ulama na siya nang makapupunsi ko word Ramadan. O di natin nagtigilan na ram. Nang ayam maana niya na yutuso tanto amayaw. Nagyan po ito amayaw, na iyo manutang isugat Yesus siya, nagtututong yan. Nagyan po at tingiran niya baloy, ang ino sa Ramadan, nagyan po sa Ramadan, nakagiya sa kayaw niya, nagtututong yan, sudusa o ano siya. Oh. So, kaya maana niyan, na sa Ramadan, nagtututong yan, sudusa o ori puno Allah, na misaba budi na makang budana si kukang ganabag sa mga pipiya. Ang ganabag sa mga pipiya. Na nagilan ni kasundan o sa iyong puto mga kalbihan o Ramadan. Igilan naman ito associate. So isa timan thing na nagira kita peloy, kita katawa so kalbihan niyan na lagi kita matataw sa ginawa. Ay berarti yan, naging kay ubing ka, na di nga kilala, na lagi nga pangataw. Na may kakatukawan ka, lagi na watay ni Presidente, watay ni Mayo, manab si kalbihan, manab si bangsa, malakong tumamala. Na lagi na nan mamuag yung kaya bulan na Ramadan na ad na mga kalbihan yan na kailangan na mapamagusay tanong kaanta no katukawi ito na yung mapapandilansan. Ino tanong di mamuasa. Ino tanong analingga na baka. Ba adin na kaparulitan noon ang mapia balas ang tawakadi. O pa makada na tinutanong na pagilang asuras tanong. So pangita kaya sabutan tanong, kasabutan tanong, agyan kaya pagaling tanong, naging so mga kalbihan, agyan kaya pagkataling magtanong, ulan-ulan Ramadan. Apang itanong si Allah subhanahu wa ta'ala, mirampay tanong, sa agyan kaya pagkataling Ramadan, mapipiyagi na tanong, na umakapamwa sa tanong, na ayang mala na tarimaan mo Allah subhanahu wa ta'ala sumakdal magtanawon ang mga pipiyan. Paganeron, naging kay bulan na Ramadan na pagsa kalbihan yan na pwede na si ulan-ulan, mga ulan-ulan ng Allah apiagargan niya o di na tiyago niya sa argo. Na sa mga ulan-ulan, mga gawiin at tiyaguan wala sa argo na tanto amala ibalas sudiron di manggalabag ang mga pipiya. Na lagi dito mamu, aso di manggalabag di mga pipiya sa aging kuto masa, sa aging kuto alang ulan-ulan, sa aging kuto oras, na malaman mo ikadustaan sutaw at ngalabag sa di mga pipiya isa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kaya bulan Ramadan na miyaka upamaka belingatan sa history Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaka siyaw-siyaw maka pagwasa sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamimikiran ni mo dito? Miyaka siyaw-siyaw masagad puasa sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napandapat kaon hay oray puno Allah. Pira puasa asumya gederkam. Upama nga bangan pagitungan na kapare
20 o di na 30 na mata kamyak kalalakad niyo po. Mata na niya kalalakad niyo po. Pagsakan biya naging kaya bulan na Ramadan, na miya kaysa si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na abisi sa mga sahaba, miya katutagino. Aadin dua kataw ang mga sahaba, miya kawawapat. Ang gitulugan tanong na pinaka-importante na man akong matanong na guna. Dua kataw sahaba, so isaon, na miya wafat asikya pantag-isi ko katutubugon. So pumasuisaon na miya wafat si ko niyan kapag perang sa lalang si ko Allah. Nakatawan to rin kanay balas yung kutuan kapag perang sa lalang si ko Allah. Darpa yung sudarpa pagkataling umah kata na madagat penso kuntulan na taos kano. Yung kutuay saon na siim yatay sa perang di nakapag-itidawa sa lalansi ko Allah. Ugay, nagyang kutuwa sikya pantagi si ko igay na mas malay pangkatan sa suga adi diyang kutuay na doon. Miyan mamasa yung kutuwa sa pasahaba yung mga tigil na inisiriyan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigil na Rasulullah namin titagin pa mo naging kaya si Ilaw na miya kasud sa suga na sukya pantagan siya si Kuigan niyan na mas malay pangkat na sa suga adigyan ko to as sahaba asim yata siya sa kapilipan sa lalang si Allah. Natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badingan tiging katawi agil ko at tigil na yata sa lalang si Allah na raw ta Ramadan. Dan yan raw ta su Ramadan. Agil ko to ay sa amiyori makapagintaw asika pantagan si Kuigan niyan na miya raw kanya na Ramadan nagituan tigil ni kala akan bihan utaw after raw ta Ramadan na di makanggalabag sa galabag mga bibiyan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ino kailangan na siya tanong, mga wipon Allah, naging kaya kapakataling Ramadan, na pagkita si Allah, isang pay tanong yan. Bapira-pira yung mga tao, adingan dimandingadingan, ang mga mirapay si Ramadan, na mapita namin ititawag abaga Panginoon si Kuwan, namin sa limo Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na dito di mapamangisi ko Allah, ang mirapay tayo sa kaya gunang Ramadan, na makanggalabag tanong sa mga galabag ang mga pipiyan, agyun to number 1 ang akapawli tanong si Kubalas Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa kalbihan agad kaya bulan na Ramadan na shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Yay suulan ulan aron initon o Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Aging kanan akatiro yan at mitiyan tanan. Nanti ko mga ulama na so kiniton o Allah so si Quran sa ganyang bulan na Ramadan na miyabeloy sa bulan na Ramadan ipinakataragbi si ko mga ulan-ulan. Nayas siya gutom na tiyo mga ulama nasa din kaya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ron inituon sa Quran na miyabaloy agin kaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipinakakaragbi si una mo na mga umma amiyang una na miyabaloy mamultigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asi inituon si Rasulullah sa Quran na miyabaloy mamukiyasa bepan sa ayat mimbaloy at taragbi ko mga nabi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasadun mamu sa miyaganad o din na din niya ipaganad agin kay katiru Allah mga nasa Quran na ayang kabuloy at taragbi si ko mga manusia na kapakataling mga bulan na Ramadan nagiyanan imasa ang kailangan na mapaganad o Muslim agin kay katiru Allah agin kay Quran. Bapira-pira yung mga tao
Minister Sweden ada benda habis niya wafat na din misakal sa ginawa niyan abo niyan mapaganad agin kay akatir Allah subhanahu wa ta'ala. Budi masakit tabi-tabi dobotan saya pagatakin ugay din na watan pag siya ginawa tanong na mata na benar so reality na tanto masakit. Apiagan natin wagin kay pad ko mga ilmo, pad ko mga basa. Ramig sa tiyutong tanong so tamok tanong, ramig sa tiyutong tanong so mga idud tanong. Okay, para sa iyang kutuwa pada basa, pada katao, na may kasukatiro Allah subhanahu wa ta'ala na detanong ka pagisa. Oras. Detanong din matutong so tamok tanong. Detanong din matutong so mga umur tanong. Kagi ayang mapipikir tanong na badir tanong kung para gaya guna sa dunia na ayang malanas sa lungan amor. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inong katawan kapag ko luksakan tunganayakan agyon kay Al-Quran na kasyafaat kaniya sa si ikukubang kaong sa lungan amor. Kapag ito niya kanyan si kumasa apagawa ka wataka atuni. Si kumasa at tiligudang ka karumangka. Si kumasa at tiligudang ka wataka na pakataling mas Quran o piyaginadagan na dibisang kanya sa ikukubur ka na usisalungan amoy. Allahu Akbar. Na pakataling musubalan na Ramadan na panaman na maratan mga oripun Allah. Apiyag isubus suratul Fatiha imagagatano ang maswatano matya, maswatano minurestano na matana umiyak kanana na mapya, na umiyak kanana abalas at watano. Pagpun sa kalibihan na kaya bulan na Ramadan, na tinu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sa tao ay tindog yan sa bulan na Ramadan, parantiyayan, unut-unut, simba, siku Allah, nag-uarapan yan, ang iyong kuto, balas Allah subhanahu wa ta'ala, nakaya yung balas ng Allah, ang iyong kuto, aprilaan Allah subhanahu wa ta'ala. Naupangabangan pumimikiran na miyaka pira din pamana miyaka pira raun isumiyagod ka na tanto madakan agyong koto miyan busang kaon napakataning magyong kaya bulan na Ramadan nagyong sumasa pumanginika sarila si Allah subhanahu wa ta'ala. Pagsa kalibihan nagyong kaya bulan na Ramadan apakataling magtanong apo ni tanong si Allah ami sampay tanong. Yung kaya bulan na Ramadan na ay pakatan mo man yan na pilikaan sa mga pamintuan si kusurga Allah. Pilikaan sa mga pamintuan si kusurga Allah na kilaban sa mga pamintuan si kunaraga. Na usultigan na pagikutan sa mga syaitan. Nabalipiyo, ayaw manong bulan na Ramadan na upang makanggidagidan ka na tanto mapipipiya-piya ginawang ka. Nabudi ka di baka makagulubot sa mga rata kayo sa syaitan na kaitan. Na sa tao kapagtagan ay mamuwasa si bulan na Ramadan na insyaAllah na tao ang pakasusi kusugaw Allah subhanahu wa ta'ala. Naman na yun kaya mga berpuasa ay asugaw Allah ay specific para busi ko mga tawa mga berpuasa ang yung tusok mo tuwan sa bag arayan. Ayaw mo para sumbun na sa mga tao diran di pakagdakalan so diran di ka pamuwasa wala mo kung iyan maluntuan niya katali mo masubulan Ramadan. Pagsagal bihan agad kaya bulan Ramadan na yung kuto so belas o oripan mapulog bagay sa yung kaya bulan Ramadan na de abonian tax
Tunay sabab sa tigo Allah subhanahu wa ta'ala was-sawmu li wa ana ajzi bihi. So tigil so puasa na kaknanan nasak na tigil ibalasun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ubatan ng pamimikiranan na kadatalan sa mga galabag, mga simba na tiyan to Allah subhanasyan. Ibarat yan muna, subuya ka nakatasusurga. Sebra ka nakataya, kata subhanasyan. Ugay na sukapagwasa na subusu Allah imatao na umbenas sa ikori piniyan amay kagyong kuto. Ako rin panuwallah na miyakap niyan na ugyong kuto amiyang ganapakiyan so inisugunu Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tanong ko kayo saya saging kay pagkuma kalibin Ramadan saging kuto kalibin Ramadan at tantuwa malagan nagu ang tanong pa pamakin agil kaya pagko mga mahadong tanong na tanong din tanong agil kaya bulan na Ramadan na pagkatanin mo sa alungan aborin na sa pakatan yan ipliktas yan sa Tagalog pag-save niyan sa English sutaw dala yung di mamuwasa pamakabatan ng pumimikiran na pero kami mantuidan niya kapira na ragutan o dito niya pangitaw sa kaya dunia. Napamanabot na nung ikupikir pagawaan na nung kaya dunia. So mga lukstan na miyaw na siya din. Mga pagawin tanong, mga tungan na itanong, mga ginawa itanong. Ugay, na kailangan ang mapumikir tanong ayang iaturdong tanong man na swalungan na mori. Ayat man na turdong tanong na swalungan na mori kang mataan din. Adin na bupulaway sa akin kaya kapatay. Natunay suwa na kailangan na preparad mo tanong so ano nga na mori preparad mo tanong so natanong pan kapakatali mo siko mga kubatanong sa mga galabag ang mga pipiya. Daya pada mga ala galabag ang mga pipiya na yun kaya kapamwasa. Yun kaya kapamwasa. Apa dinisi ko mga rukun Islam agin kaya kapamwasa apaliwad si kung kala unang man mga Muslim kaya baligan na wad na pamikiran yan makapamwasa sa akin kaya pakataling mga bulan ng Ramadan. Pagkita ko si Allah subhanahu wa ta'ala pakambaratan yung tanong agin kay kalilimut tanong pagkita ko si Allah apya sa tagal katuro na siya butanong yapa mga nagtanong siya butanong sa pamikiran siya butanong sa puso namang galabag tanong, sa galabag tanong na ulit-ulit na rin pagkita ng sigo Allah subhanahu wa ta'ala abalasan mo Allah agin kaya mga organisip mga uluan tanong sa agin kay kalilimod adisiran narurotosan si kudiran ni kang galabag sa agin kay galagidaya ang mga pipiya at kasabapan sa kapkuti mo o mga Muslim tutungan na ya giginaway para sigo Allah subhanahu wa ta'ala tanong hey mga waypun Allah again ko to hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhum rahmah wa hafathum al-malaika wa dhakara Allah fi man 'indahu pagsama na yung ko to haditha paglasan tanong na daati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at timutimu apagtaw di nada pagtaw at timutimo sa ruwar sa ibo kap timutimuyan na pantag sa aniran maswa so ayatu Allah subhanahu wa ta'ala aya sabab ya kap timutimuyan na aniran mapaganan so mga turuan ng Allah subhanahu wa ta'ala alay dagyan ni Epsutan na tunay ba na siya illa nazilat alayhi as-sakina inunta na makataling magkaan aging puto kararan daw kapipiyang karna. Abadipyo ay graman ito sa sigasing siminaran siya magdang pa hindi pa rin sa Islam na mapipipya ginawang ka. Wa ghashiyatuhum rahmah. Na daw pantama ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yung kuto ay sembuhan kiran agin kuto ang mga limuwallah. Wa hafathumul malaika. Na daw pantama na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay balas sila Allah na pag-isyap sila mga malaikat sa disiran din kabinasaan na udisiran din mapiligo.
Wadagahumullahu fi man indahu naging pinahalas ang malabalas yan ay pagambog. Ipagambog sila wallahu subhanahu wa ta'ala si kung mga malaikat yan. Hey mga malaikat akan ilan si fulan, ilan yung si fulan, asal mo siya yung kutuadar pa, apam si uswaswat si Allah subhanahu wa ta'ala nasud si inyo kebubayanakan agang kutu si fulan nagsisiyan mga malaikat na manug sa mga malaikat si sa langit nataon niya ang mga pinila ng mga malaikat na manug siya ang si kulupa na isang burakiran sumbabaya si mga tao agang kutu ang mga tao na kebubayanakan mga ginuto si fulan pag nitanong si Allah subhanahu wa ta'ala itanong siya mga bulag-bulag uli na may kang bulag-bulag itanong siya nagyutol mamu ikarenek tanong Allah subhanahu wa ta'ala pag siya Allah siya matanong yan sa makuatano mapawalitano na sumala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkadulkan salam kasi ang lutong isa diyan ka Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.